Magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta, kumusta, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan habang uh, nakikinig sa ating pong reaction video ngayon Ang pag-uusapan po natin mga kaibigan Una pa man, ang tagal na po at ang dami na pong nagko-comment sa akin, nagbibigay ng message, ano po, ano ang pananaw ko dito sa muling pagsasama o pagbabalikan ni Bong at Maylene at ito na nga po, ito napipinto na nga po ang anilang pag-iisang dibdib. Ito po ang ating pag-uusapan. Samahan niyo ako. At harinaway, hanggang sa dulo ay andyan po kayo. Upang sa ganon ay punto por punto, maunawaan ninyo ang aking mga sinasabi. Pero kung bago ka lang sa tahanang ito at hindi mo pa upang palad ka, business official, uh, Papa Dins and Thinking Body, ayan, pakifollow naman po mga kaibigan. Siyempre, sila po ang ating binibigyan ng reaksyon video. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po. So, boy no, balik po tayo. Ito na nga po mga kaibigan, ano po? Ito po ay patungkol kay Bong. Alam niyo po, uh, marami sa akin ang nagme-message kung ano ang pananaw ko. Dito, malaking katanungan is bakit nga ba bumalik si Bong kay Maylin? Para sa akin, nakaset up na kasi na by February mag-aasawa na si Bong. At alam natin ang ugali ni Bong na kapag naiplano -na, na yan, nai-mindset na yan sa kanyang isip, hindi na yan mawawala. Napaka-crucial nitong desisyon ni Bong kasi una, kung mangyayari na kukontrahin at hindi ito sa sang ayunan ng karamihan, maaaring magbigay ito ng depression kay Bong, ng nakpakalalim. Dahil sunod-sunod ang kanyang napagdaanan na problema. At bukod tangi, ang makakapagbigay lamang sa kanya ng kumpletong kasiyahan ay kung matupad ang kanyang pangarap na makapag-asawa. Now, bakit bumalik siya kay Maylene? Una, para sa akin, sa teori ko, ang definition kasi ni Bong ng pamilya, may anak, may asawa. Kaya kapag tinatanong natin si Bong, mas binibigyan niya ng emphasis, pagpapahalaga ang mga anak ni Maylene. Dahil yan ang namumuong definition ng pamilya para kay Bong. Pangalawa, maaaring nakita ni Bong kay Maylene yung pagiging patas at parihas dahil pareha sila ng pinagdaanan. Kaya nga lang mga kaibigan, kung ating pong titingnan naman ang comment section, hindi po maisasantabi na may mga taong tila hindi ayon sa nagiging desisyon. Sabi nga ng iilan, okay sila makapag-asawa si Bong, wag lang kay Maylin. Marami ang uh, tila nagdududa sa sinseridad ni Maylin para kay Bong. Pero, tandaan ho natin mga kaibigan. Una, itong mga agam-agam natin mawawala naman yan. Bakit? Kasi ang number one na magbabantay ay si Mr. Kabisnes. Hindi naman po hahayaan ni Mr. Kabisnes at Mrs. Kabisnes na mangyari ang mga bagay-bagay. Unang demand nila, papano na lang yung pondo ni Bong? Papano na lang yung savings ni Bong? Baka kunin ni Maylene. Pagdating sa bagay, sa desisyon ng pag-aasawa, sabi nga ni Mr. Kabisnes, hindi niya sasaklawin yan. Pero sa mga usapin na tingin ko para sa pinansyal, nandyan sila nakatutok, nandyan sila nakabantay. May security pa rin po si Bong para sa bagay na yan. Pangalawa, naniniwala ako na ang mga tatayong ninong at ninang ni Bong, sila, ang tatayong ninong at ninang kung sakaling ikakasal na sila, ay siyempre mga kabisnes mawili din yun. Malaking faktor ito upang magbigay gabay sa dalawa, along dawi, habang sila ay nagsasama na. Ang kailangan lang siguro natin dito ay isang malalim na pangunawa. Pangunawa na wag natin masyadong husgahan si Maylin. Dahil una, para sa akin, hindi naman kasalanan ni Maylin ang mga nangyari sa kanya nung mga nakaraan. Biktima rin siya ng mga nakaraan. Biktima rin siya ng masalimuot na buhay nung mga nakaraan. At nararapat din na mabigyan din siya ng pagkakataon na maging masaya. Para sa akin, I think hindi naman gagawin ni Maylene na masyadong maabuso ang bagay na yan. Dahil una, hindi na siya makakakita ng ganong klaseng oportunidad. Binigyan ng edukasyon ng kanyang mga anak hanggang college. Hindi ko ba? So, para sa akin, malaking faktor ito para masigit na pag-ingatan ni Maylene. Ang damdamin ni Bong. Ito, bal ito, kaya ko na sanabing pag-ingatan ni Maylene ang damdamin ni Bong. Kasi, una, sa katotohanan na ang sa estado ng kanilang kamalayan, mas mataas ang kamali, kamalayan at kaisipan ni Maylin kaysa kay Bong. Kaya nga lang, pinakamaswerte lang si Maylin dahil I'm very sure hindi siya makakatanggap na saktan siya ni Bong. Hindi ugali ni Bong ang madakit. Magiging mabuting tao at mabuting asawa si Bong, I'm very sure. Pero sa pag-aasawa, hindi naman po mawawala yung ups and downs yung problema mayroon at mayroon pa. Gaano man ka-perfect ng isang relationship, siguradong may mga darating na mga pagsubok. Dito, mas higit na ang magdadala ay si Maylene. Kaya payo ko kay Maylene para makita ng tao yung sincerity mo sa pagmamahal para kay Bong. Ipakita mo ang talagang andyan ka para kay Bong. Mula sa una hanggang sa dulo, andyan ka para kay Bong. Bigyan natin ng pagkakataon na maging masaya sila. Bigyan natin ng pagkakataon na na mabeld ang kanilang mga pangarap. Alam niyo mga kaibigan, kung halimbawa nagkataon na halimbawa hindi nasa ayunan sa desisyong ito si Bong, maldelikado yan, napakadelikado. Bakit? Mas malalim ang depresyon na mararamdaman ni Bong eh. Kasi nakaset up na para sa kanyang kaisipan ng mag-asawa eh. Nakaset up na yan sa kanya. Sa pauntong ito, ang kailangan natin ay isang malalim na dasal at pangunawa nararapat na pong maging masaya si Bong sa pagkakataong ito. Sa lahat ng mga nagdududa para kay Ati Maylene, sana, huwag tayong masyadong maghusga. Tingnan at magmatsag tayo. Mapanatag sana ang inyong mga kalooban. Dahil una, hinding-hindi yan hahayaan ni Kabisnes na madihado si Bong sa mga oras nito. At sigurado akong hinding-hindi yan papayagan ni Kabisnes na Sabihin natin sa salitang direkta, lokohin ni Maylin, ano po? Si Bong. Kaya nga ho, dinala na si Maylin sa bahay ni Bong, ni Kabisnes. Nandoon na si Maylin, kaparte ng Kabisnes, nandoon na siya. Yung mga anak, nandoon, ano, dinala din doon. Ako para sa akin, ito ay kaparte na rin ng mas malalim na pagkikilala ng bawat isa. Si Maylin, si Bong, at siyempre si Mr. Kabisnes. Pero isa lang, kung ating makikita di ho ba, binitiwan ang salita ni Mr. Kabisnes. Dahil may mga taong nagtududa. Sabi nga nila, ano yung mangyayari sa savings Sibong? baka kam kami ni Maylin, baka kunin ni Maylin. Grabe naman sila, ano? Ganun talaga yung paghuhusga nila. Sorry Maylin ha, sorry ha. Pero binitawan po ni Kabisnes. Sabi ni Kabisnes, kilala niya si Maylin. Yan ang pinakamagandang punto. Una, siyempre, dahil tumata yung ama, si Ka -business at si Mrs. Kabisnes ang mga ina ni Mong, ito ang magandang punto dahil kilala nila si Maylene. Kilala nila si Maylene. At ito ang isa sa malaking faktor kung bakit pumayag sila si Maylene para kay Mong. Ito ang isang malaking faktor. Mga kapatid, matagal ng panahon na dumanas si Mong ng pighati sa kanyang buhay. Ang tagal ng panahon na dumanas ng pait si Mong. Natulog sa lansangan, naging pulubi kinuha ang mga karangyaan at kayamanan na supposed to be ay para sa kanya. Tiniis ni Bong ang pagiging taong grasa sa pinakamatagal na at this time. Suportahan natin para naman maging masaya siya. Mapanatag tayong lahat. Lahat yan, kung sakaling magsasama sila, hindi man sinasaklawan ang relationship nila ni Mr. Kabisnes o ng mga tatayong ninong at ninang pero I do believe sa panahon na kung sakaling nakikitaan ng pagkalihis ng uh, disisyon, itong si Maylin at si Bong andyan sila to risyo. kasi alam nyo po mga kapatid ang, uh, ang uh, pinaka-crucial naman sa pag-asawa kahit sabihin natin uh, mabait sila o kilala nila sa isa't -isa pero ang pinaka-crucial, yung tinatawag na adjustment period. Eh. Paano sila magsusurvive doon sa adjustment period? Bakit? Along the way, habang nagsasama na sila, magsusulputan eh, yung mga bagay at mga karakter na hindi nila nakita. Hindi pwedeng mo sana, sana hindi nila ako magpakasal sa iyo. Pwede hindi pwede na yun. Dire-diretso na yan. Kasi ang pagpapakasal ay hindi kaning isusubo mo na lamang na kapag napaso ay pwede mong iluha. Ito po ay isang pangmahabaang relasyon, obligasyon na haharapin. So dito mga kaibigan, sinasabi ko, mas higit na kailangan ng pinakamalalim na pangunawa si Maylene, siya ang magbibigay ng pinakamalalim na pangunawa dahil di hamak siya ang mas mataas ang kamalayan kaysa kay Bong. Hindi ko minamaliit si Bong. Pero sa estado ng karanasan ni Bong, mas hamak naman na mataas ang kamalayan ni Maylene. Kanya nga lamang, matalino si Bong. Hindi man niya nai-express ang kanyang nais sabihin, pero by action, nagagawa niya. Ang pinakamaganda rito, isang kasiguruhan na hindi na sasaktan o hindi na makakaranas ng pananakit si Maylin kay Bong. Kasi hindi gayang gawin niya ni di Bong. Dito, ang kinakailangan dito mga kaibigan is talagang kumbaga Si Maylin ang maglalaro, uh, ang magdadala eh, ng relasyon. Si Maylin ang magdadala. Kasi si Bong ang ugali ni Bong kapag nasaktan siya, hindi siya nagsasalita, tinatago niya, hindi ba? Pansinin niyo. Pansinin natin. Di ba nung mga panahon laging absent si Bong, laging ano si Bong, tapos inom siya inom. Ako para sa akin, marahil kasi gusto nga si Maylin eh. At ayaw niyang sabihin kila ka-business kasi hindi niya alam baka kumontra si ka-business dito baka hindi pumayag. Kaya itong si Bong, sinusulo niya. Mayroon siyang ano eh, mayroon siyang takot. Mayroon, andyan siya, anjan yung masaya siya pero may takot siya. Kanya nga lang hindi rin naman niya pwedeng suwayin si Kabisnes. Pero this time, nawala yan, natanggalan yan. Dahil nakita niya yung pagsangayon ni Kabisnes sa kanyang mga plano. At mas lalong dinisin niyo ng pinakamaganda to the point na magiging masaya ang kanilang kasal. pare-parehas tayo nang mamahal kay Bong. Pare-parehas natin mahal si Bong. Mula sa umpisa na sinubaybayan natin ang kanyang kwento, natulog sa kalsada, kinunan ng karapatan ng ibang tao mula sa kanyang mga sarili, mula sa kanilang mga ari-arian, naging taong grasa Minahal natin si Bong. Pero this time, sama-sama na tayo, sama-sama tayong magdasal. nasana. Nasan panging masaya naman si Bong sa pagkakataong ito. Pangunawa at suporta para kay Bong ang kailangan. Naiintindihan natin ang desisyong ito. Ang iba ay nagdududa. Ang iba ay medyo hindi man sila nakakaunawa sa sitwasyon dahil nagiging protected sila kay Bong. Pero huwag kayong matakot dahil tulad ng sinasabi ko, may safeguard yan nandyan lagi si Mr. ka-Business at si Mrs. ka-Business. Nandyan lagi yan para i sila. Ang pinakamahirap dito, tulad ng sinasabi ko, is the adjustment period. Kaya lang, magiging mabilis yan. Bakit? Dahil si Bong, ang tipo ng tao na kapag nagmahal, puro pagpapasaya. Hindi man niya na i-express sa kanyang sa salita, sa kanyang bibig, sa pagsasabi, pero by action, ginagawa niyo ginagawa niya. Kaya maswerte ang taong magmamahal o ang taong minamahal ni Bong. Maswerte ang taong makakasama ni Bong dahil mayroon na silang tinatawag na security of tenure. Kasiguruhan. Para naman kay Ate Maylin, sana huwag kang malungkot sa mga taong nagdududa sa iyo. Normal lang yan dahil pinoproteksyon na nila si Bong. Pero para sa akin at Maylin, ang payo ko sa iyo, pangatawanan mo, ipakita mo na talagang sincere ka by heart, tutuo ka sa damdamin para kay mo. Ang mga tao magmamatsyag yan matapos. Ang mga pangyayari, ikasal kayo, patuloy yan ng magmamatsyag. Pero sana, tulungan natin sila. Maging masaya ang kanilang pamilya. Tandaan ho natin, mga kaibigan, inuulit ko, ang crucial dito ay yung tinatawag na adjustment period. Pero sa lahat ng bagay, Ati Maylene, ikaw ang magdadala ng relasyong ito dahil ikaw ang may mataas na kamalayan. Harinawa, ikaw ang magturo para masigit na maunawaan pa ni Bong ang salitang pamilya. Harinawa, mula sa iyo, maramdaman ni Bong ang saya at tagumpay sa puso niya. At hari na wahamang naglalakbay kayo, ay hindi niyo maramdaman ang pinakamalalim na pagsubok na mag-uuwi sana upang mahirapan kayo sa relasyon. Kundi lahat ay mga tagumpay. Ang payo ko lamang, Ate Maylin, once and for all, kapag nakakaramdam ka na nahihirapan ka, dahil hindi lahat ng relasyon ay perfecto, huwag kang magdalawang isip, sumangguni at humingi ng payo kay Mrs. Kabisnes dahil parehas kayong babae kay Mr. Kabisnes. Huwag kang magdalawang isip magsabi ng problema kung nabibigatan ka kasi sila ang tutuong tutulong sa iyo. Sila ang tutuong maggagabay sa iyo. At syempre, ang mga tatayong ninong at ninang sa kasal na ito. Excited na po ba kayo? Ikaw, kaibigan, excited ka na ba? Ano naman po ang nararamdaman mo? Ano naman po ang iyong masasabi? Ikumit lang upang sa ganun ay sabay-sabay natin maipahayag ang ating damdamin. May linan mong nalangin ko na sana maging masaya kayo, matagumpay na pag-aasawa. At sa huli... Tandaan mo, may Ang pag-aasawa ay hindi ka nang isusubo na basta na lamang iluluwa kapag napapaso. Mas sigit na tumayo tayo, tumayo ka sa panahon na kayo ay nahihirapan. Higit kang kumapit, higit kayong humawak sa bawat isa. Dahil ang solusyon ay nasa sa inyo pa rin sa anumang mga problema. Minamati ko kayo in advance, Mylene and Mo. Sana mga kapatid, ipagdasal natin ang magiging masaya nilang pamilya. Ako pumuli sa tao ka lang. Kapag araw sa inyong bahan.